ng mga dan. Ngayon ay ang opening ng mga dan Pangasinan. Kaya sugudin natin to mga kalabong. Kasama ko syempre ang aking mga team na sila. Hey, what's up, man? Mga kalabong natin. Kanayon sa Vines. Yeah, andito kami ngayon sa mga dan. Yes. Jumperhole TV. At syempre sa ating isa sa mga teacher vlogger na si Sir Arnel Marara. Master, thank you. Flex mo naman yung dalawang magaganda. At syempre i-flex ko dalawa naming magaganda. Si Trisha, syempre aking pinakamamahal sa buhay. Salamat dahil sinamahan mo ako ngayong gabi. At syempre kay It's a Prank. It's a prank. So yung mga kalabong, see you there mga kalabong natin dito sa may mga dan. At kami ay manggugulo na naman, sana hindi kami palapasin. Ready na ba bro, maggulo? Are you ready? Yes, ready! Ready. Okay, ready. We are ready and we are ready. Let's go. 1, 2, 3, go! Wajay Councilor Aldrin, kami karaw tayo ayuda. Guys, si Councilor Aldrin Soriano. Gising ka na. Akala ko tulog ka pa sa silusino. Grabe, Ayuda, ganda naman ang pailaw dito sa bayan. Of course. Pre, may karaw tayo ayuda. Wajay Councilor Aldrin. Try natin matulog dito. Hello, finally. Hello po. Ang laki yun. Hello po kayo sa vlog ko. Sorry, Kasama natin ngayon si Councilor Aldrin. Hello po. Thank you so much po. Hindi naman naman. Sige mo. Kailan niyo po-post yan? Saka after 2 days or gano'n po. I-edit pa po kami. Doon maganda na may Yes, po. Yay! Thank you. Thank you po. See you around, guys. Anytime. Thank you. Anytime, brother. Anytime. So yun, madami nagpapapicture kay Papa Jess. Kitang-kita nyo naman guys. Yeah. So yun, lalakarin na namin ang plaza ng mga dan. Ikutin namin dito at napakadaming tao dito. Oo. Hello po. Mag-enter up ng video. Ano press? So yan, dito kami ngayon sa harap ng Belen, dito sa may mga Manawag.
Shoutout, idol! Ano masasabi nyo kay Papa G's? Masuso, idol! Beren. Ilaw. Balag sila ko bro! Balag sa anak ka nila! Wala anak to, tunay balag. Ano dyan eh? So ano mo masasabi mo kay Papa G's? Sobrang laki ng inaharap. Sobrang laki ng inaarap. Puram lah. Ano, tropang? Campo Santo. Tropang Campo Santo kuno, lupa rin Campo Santo rin. Si Kenel, Kakbong. Ito makarapas ka. Picture sila tayo. Sibagam kasi ah. Wala kasi. Sabi mo ka. Ano masasabi mo kay Papa G's? Malaki na katawan. Laki na yun ah. Hinaharap. Hinaharap niya po, sana all. Ha? Ano po yung may grupo yan mo, wadya lang pa manaya, walang kalisa. Ante na iba kayo kanti Papa G's eh. Pasyaw ta. May lamog na eh, papabalagin ko ah. Numulan tayo lamog eh. Pay labong. Labong yung pinita, wood daw mo. Dawan ng tayo master eh, tawalay ko dyan. Kami makakuha po kang doon. 126,232 more. So yung mga kalabong, puntaway na kami ngayon sa may Kalasyaw kasi anong oras na rin. Dadayuhin namin doon yung pinakasikat na tulay doon sa may Kalasyaw. So sige there mga kalabong natin sa may Kalasyaw. So yung mga kalabong, nandito na tayo ngayon sa may Nalshan, Kalasyaw at nating masasaksihan ang napakagandang tulay dito. Sikat na sikat dito ngayon sa Pangasinan. At syempre nandito kami ngayon sa pwesto ni Kuya Miguel, ang Miguelitos. Yan ang Miguelitos Mexican and Food Truck. Yeah! Ano tara na tikman ang mga pagkain ni Kuya Miguel. Tikman mo na. Balik kami dito. Babalikan ka namin kami. Ilan daw tayo? Pero magkano isa pang labaya siguro. Ay, balik. Kami to ah. Thank you, Miguelito. Thank you, Miguelito. Miguelito, susabas. So yung mga kalabong, pupunta na kami doon sa may tulay ng...
Unaarawi ka pa, paano ito naroon uloy? Ulit! Pupunta kami doon sa may tulay na dito sa may Nalasyan, Kalasyaw, titiyan na. Yan, see you there mga kalabong. So yun, papunta na kami sa Nalasyan Bridge, sa may Kalasyaw. Mahal, mas maganda pa ako sa'yo. Mahal! Sige, diretso lang lakad, Jai. Mahal! Ang ganda! Hoy, shout out! Hello po! Isa mo tanay ng Pasalamat sa ray matatakot na labo na kaparang. Ray matatakot na labo ay. Ay, guys, Nakalamay. Ay, mga lakay gawam! Ulit, ulit. So yung mga kalabong, meron tayo ditong kalabong na nagbigay ng labong malamang. Salamat kay David Strata, happy birthday! Ay, birthday ni. Kanti na marami. Basta, maraming salamat sa mga nagbigay ng labong na apatira ko ngayon. May sakay, malag, kulang ni... So, maraming salamat sa inyo. At nuway... Walang pintang! Hindi pa! May nga ka! Nakakay ko! At kagkuro-kuro! Mayroon sa manta ko lang, masabit! yung baga-baga. Masabi ano ba? Kuro-kuro! Ito tilay na, boss. Isa-isa guys! Ang pagkalapit na eh! May hanger. Kuya, ano? Guys, ang pagkalapit! Ang kamay na! Ay! Gamit eh. Sa mga kalabang na pauwi na kami. May aso. So yun mga kalabang nakauwi na kami. Hindi na ako nakapag-outro doon sa may malasik Mangaldan tapos Kalasyaw. Pero maraming salamat talaga sa mga kalabong natin dyan sa may Mangaldan tapos Kalasyaw. Maraming salamat din sa mga nakasama ko ngayong araw na ito. Sila JP Bagtas, mga Team Labong, si Kanayon Tavines, si Virgel, si Prano, at syempre si Safran. And syempre, ang isa sa mga teacher vlogger ng Pangasinan na si Kuya Arnel Marala. Tapos, syempre nagpapasalamat din ako dahil nakasama ko ngayon na aking mahal sa buhay. Anong gusto ko? Huwag tayong maingay kasi marami ng tulog. Anong oras na kami na nakauwi dito sa bahay? Muntik na kami hindi nakauwi dito ngayon, no? Yan, syempre, maraming salamat pala kay Kuya Miguel na sponsor ng kinain naming natos kanina. Nachos. Yes, maraming salamat sa iyo, Kuya Miguel. And see you there on your opening sa December, Kuya Miguel. Ang kanang Miguelito sa may food and truck. So yun, see you again on my next vlog mga kalabong. At syempre, shout out sa mga kalabong natin dyan na si Dave Estrada. Dave Estrada mo? I don't know. Siya, Dave Estrada.
So yun yung nagbigay ng labong. Maraming salamat. Maraming salamat sa'yo, Dave. Sa binigay mong labong. So much appreciated. So yun mga kalabong. See you again on my next vlog. At saan ang next? See you there. Sa iba't ibang lugar na pailaw dito sa may Pangasinan. So yung mga kalabong, kung gusto mo rin ma-shoutout sa aming next vlog, huwag kalimutan i-like, share, at subscribe. At on the notification bell. Ano daw? Click the notification bell para updated kayo lahat. Yes, bye. And then shout out nga pala sa mga top fan natin dyan sa page ng Papa G's TV. Shout out sa inyo lahat. Shout out kina Julian de Guzman Castañares. tapos kay J. Rosales Baribada at saka kay Ain Chef Martinez, Gloria Munoz, Ruby Lacamora Campus, Ian Perado, Maya Lamsem, at si Faye Paliso. So shoutout sa inyo mga top fan natin dyan. At sa mga gusto po magkaroon ng top fan badge, so please always active lang sa aming latest upload mga kalabong para lagi kayong updated. At syempre para magkaroon kayo ng top fan badge. At sa mga gustong Mag- shoutout dyan. Huwag kalimutang i-share at mag-comment dyan below.